Dami. Siyempre ko rin eh. Mauna mo. Aba. Dami niyan. Ano yun? Bidjar yun. Yan na, nag-ready na kami. Magdalan siya ng kaunting isda. Oo, mana. Ano, ready na? Sinikaw tirador ay. Mga pasiro ng Palawan. Yan na, ready na. Nawa, karay kami. Joel. Kaya? Kaya pa ka, maya pa ka. Kaya. Wala. Maya pa ka, papa. Nakabiyag na ako. Persyon. Yung iyo, nakabiyag ka agad. Marami mo kalahin ako. Si Nico. Ayos ba? Itong busero ng Kagbaliti. Numero 1 to. Pang mga 30 di pang sisisi dito. Si Nico. Pare, bayo flashlight si pare, Will. Joel ni Nico. It's Joel. Mahangin ay. Kaya ito sa kuwan. Kayo makain nakatanin ko na yan. Yan na, palaot na kami mga kanignig. Walang ano? A few moments later. Nasabog ang suka ito mamaya. Hindi naman. Joel ang tirador dyan, Joel. Baka masamang panahon, tira pa rin. Yan, dalawa. Sabit to. Pasabit.
pare. Ha? Tingnan mo yung aking lagayan. Malakas pa sila, malakas. Sakto lang. Ha? Sakto lang ba? Dami dito. Nakasay. Bugbog kami sa alon, hay, saka sa ulan. Bugbog kami sa ulan daw, ngayon lang huminto. Umakit ka na. Tayo mo yun, nahatak pa, nahatak. Okay lang yan. Huwag mo na pabulong bukas. Iluhan na lang natin. Oo. Ha? Napalaban sa ulan. Pare, ito yung minigran. Ano? Nagala pa dito ng tagbaboy. Ah. Dami. Siyempre ko rin eh. Pauna mo. Aba. Dami niyan. Ano yun? Bidjar yun. Alin, ito. Ito yung pinaka-picture. Laki no. Anong ano dyan? Anong klaseng batuhan dyan? May ano, yung bahura. May malalim bigla. Hindi. Puro babo, tas ganyan lang. Tas babo ulit. Pero maraming batuhan. Ayop, may lamig. Ay kami nga dito. Ngayon lang huminto ulan. Ngayon lang huminto. Wala na kayong makita pati agbaliti din namin kita. Sobrang lakas. Saan mo kay ano, Ice ko? Pati planta, hindi mo kita yung planta ngayon lang mo. Hindi ka mo na lang i-disprint awin mo dito. Kunti. Hindi ka mo na lang i-awin mo. Mga limang piraso lang. Sabi ko, pindami niya no. Dami. Oh, bulate ka dyan. Kunin mo na yung mga... Yan na, tapos na tayo. Tapos na. Makabalik na. Basang-basa, lakas ang ulan. Yan ang hulin, dami oh. Nasa 10 kilo. Pare. Abanti dito kunti. Basang-basa ako. Ang ganda oh. Qualipax. Qualipax. Siniikot tagang tirador eh. Magamit, mga gamit, nalimutan nyo. Oras. Malaki siya. Ako po yung ano. Shokoy. Madami. Ay kung hindi, isang pwesto lang yan, kuya. Naka-angkla, hindi lang kasi sa angkla. Ikot lang. Lalo ko sinuro nakalipat ano. Kapit ang bukas na doon, magaganda. Masari eh. Tsaka sa tapat lang kayo. Tapat lang. Malayo din ano. Puto. Similya ka na ano. Hilo.